muling pinagbabayad ng multang 6.5 million pesos ang Grab Philippines matapos magsumite ng umano'y mali-maling datos sa Philippine Competition Commission. Kausapin po natin ngayon si PCC Commissioner Amabel Asuncion. Ma'am, magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali po at sa inyong mga manonood. Ano ho ba ang naging problema sa Grab at muli sila at pinagbabayad po sila ng higit 6 million pesos? Opo, kung matatandaan po natin, nung pinayagan po ng PCC yung kanilang merger, nagkaroon po sila ng commitment for price monitoring. At kaakibat po nung commitment na yon ay magsasubmit po sila ng mga datos sa amin para masigurado namin na sumusunod sila sa kanilang commitment sa price monitoring. So natapos na po ang first quarter of monitoring at sila po ay pinag-submit ng mga data regarding dun sa kanilang mga trips po, yung mga trips for that quarter. Based po sa review ng ating third-party monitor, kulang po kasi yung mga na-submit nilang data. Alam po nila yon sa mismong kanilang naging undertaking kung ano po yung dapat nilang isubmit na data. Subalit nung isinamit na po nila, kulang-kulang po itong mga ito, yung iba naman po ay inaccurate or inconsistent. Binigyan po sila ng ating monitor ng pagkakataon na mag-submit ng correct na data at saka ibigay yung mga kulang na data. Ngunit meron pa rin po kasing mga kulang. Kaya po, napilitan po kami na magpataw na ng fine kasi ito pong mga data na to ay napaka-importante po para po ma-evaluate ng monitor at ng PCC kung sila po ay sumusunod sa kanilang naging commitment. Na babantayan yung price monitoring, ma'am. Correct po. Opo. Ang kanila po kasing commitment sa pricing ay kung ano man yung kanilang pricing behavior before noong bentahan, yung pagbili nila sa Uber, ay magiging pareho pa rin after. Oo. Yun ang gustong malaman sana ng PCC kung tinupad nila yung kanilang commitment noon na in spite of the merger ay mananatili yung kanilang presyo. Parang ganon, ma'am? Tama po. Tama po yan. Okay, so ang fine po is 6.5 million? Tama po yan. Meron pa hubang any additional fine on top of that? Yan na po yung fine para sa violation na ito, yung kulang-kulang na datos. Is this appealable, ma'am? Maari pa po silang mag-file ng motion for reconsideration sa amin. Nasa rules naman po yan. At kung sakali man, maari din po silang umapela. The usual course of action po na available to parties. Napadala na ho ba sa Grab ang itong fine na dapat nilang bayaran? Opo. So ang order po na iyan ay in-issue na ng commission this week. I believe na napadala po yan sa parties noong Miyerkules. So they're required to pay the fine. At the same time, meron din po kaming requirement sa kanila dun sa order na yon na isubmit pa rin yung mga kulang na datos. So hindi rin po sufficient na magbabayad lang sila ng fine. Opo, kasi kailangan namin gawin yung monitoring, yung evaluation. So bukod sa fine, kailangan pa rin po nilang isubmit yung mga kulang-kulang or inconsistent na data. Meron ho bang date na kailangan nilang tuparin ito, ma'am? Opo. So deadline? Ang nakalagay po sa aming order, binigyan namin sila ng 5 days from receipt of the order. So by Monday po, they're supposed to comply. Maraming salamat po sa inyo, PCC Commissioner Amabel Asuncion. Sinisikap din po namin kunin ang panig ng Grab Philippines hinggil sa... Hindi maikakiila ang epekto ng climate change sa ating kapaligiran ngayon. Ayon pa sa datos ng US Space Agency na NASA, simula sa late 19th century, mas uminit ng 1.62 degrees Fahrenheit ang surface temperature ng ating planeta. At ang climate change, 90% o majority na kagagawan ng mga tao. Kaya't ngayong umaga pag-uusapan natin ano ba yung mga paraan na pwede natin gawin para makatulong sa kalikasan at mamuhay ng tinatawag na sustainable manner simula pa lang sa ating sariling tahanan. Panauhin natin ngayong umaga sina Architect Louie Daya Garcia at Architect Arman Tantoco mula sa Green Architecture Advocacy Philippines. Good morning to you both. Good morning, Cherry. Good morning. First of all, siguro Architect Arman, can you define ano ba ibig sabihin ng green architecture?
Ang green architecture, ito yung mga kinalaman lang, basta yung architecture na sustainable, regenerative, anything na basta friendly sa ating mga environment. In the beginning or at first, parang medyo intimidating siya. Yes. Parang, kaya ko ba yan? O it sounds expensive, parang mahal. What can you say about that? Those notions? Yeah. Actually, no, maraming nagsasabi na mahal yan. But green architecture is adjustable. Depende on one's budget, ano ba yung goal na kailangan natin na gustong tumbukin, ano? So maraming paraan. Una-una ang isang tanong natin kanina, kung anong green architecture, ito ang responsibilidad na pagdidesenyo, pagtatayo ng gusali at ng mga roadworks, no? Ang operasyon hanggang operasyon pinag-iisipan ito, no? So para itong lahat nakakatipid, nakakatulong sa environment, no? Anong pwedeng example? Halimbawa, nakatayo na yung bahay ko, nandiyan na siya. Paano ko pa siya pwedeng gawing sustainable? Well, ang sinasabi nga natin, baka ang pinaka-green na bahay nga, na klase ng bahay natin dito sa atin ngayon is yung maliban sa nipahat, ay yung bahay na bato. Mainly dahil kasi ang mga materialis niya locally sourced. Aha. And dahil kasi nga locally sourced, readily available, and sustainable tuloy siya. Kaya yun ang ano niya. So siguro yung bahay na, yung mga traditional na bahay ng Pilipino, bahay bato, Actually, yes. nipahat. Oo. Yung nipahat ba, it sustains, pag nakikita natin sa mga probinsya, bumabagyo din naman doon, pero nakatayo pa rin yung kanilang mga Yes, nipahat. very resilient, no? Oo. So pag sinabi niya kanina, it has to be resilient. Kailangan kaya niya yung forces ng bagyo, typhoons, ganyan, ano? Pwede ding, kaya ang mga bahay natin dito on stilts, kasi tropical country tayo, binabaha talaga tayo, no? So, importante yung mga yan, no? Regenerative, ibig sabihin, kaya mo mag-generate ng tubig, ng pagkain. So, resilient ang isang bahay na green. And it doesn't have to be expensive. It doesn't That's have what to you're be. saying. It doesn't have to be expensive. Pero kung nakatayo na yung bahay mo, ang dami mong pwedeng gawin pa sa bahay. For example, we are in a tropical country, ano? So ano ba ang madalas natin na problema sa bansa natin? Yung flooding at saka yung init sa loob ng bahay. Yun ang magandang i-address, no? Paano mo palalamigin yung bahay mo? So, paano nga? So, Simple way. you know, maraming features na pwede kayong gawin. For example, yung eaves, kung tawagin, pwede mong palaparin, palawakin, pahabain para magkaroon ka ng instant shade. Magkakaroon ka ng double walling. Yung, kumbaga, pinapayungan mo ba yung bahay mo para malamig ka na kaagad. So, bago ka magbukas ng aircon or ng electric fan, medyo malamig na yung bahay mo, no? Marami kasi sa mga nagpapagawa ng bahay dito sa Pilipinas, pinapattern halimbawa sa Estados Unidos, yung mga, Yes. or sa Europe, yung kanilang mga bahay na ibang-iba pala yung feature natin as a tropical right. country. Yes. And we have, minsan pati materials nila, European tiles, di ba? True. Mga ganyan. That's what I always tell everyone, ano? Green design, green architecture must be intrinsic to its site. For example, yung kahit lang yung design natin dito sa Metro Manila will be very different from the design in Baguio City kasi magkaiba tayo ng klima eh. Magkaiba din tayo ng materials. Mas maganda kung ang materials na kinukuha mo galing dun sa available area. So, konti lang din yung transportation na Cost, oo. cost mo, tsaka yung carbon emissions na babawasan din. So, yung mga ganon. Sa mga gusali naman kasi, ang mga nasyadong ginagaya natin sa mga sa abroad ay yung glass walls. Oo. Kaya lang naman, di ba, napakainit naman dito sa atin. Kung sa orientation lang, kung iwasan mo lang naman ang salamin mo sa east at west, kung saan yung araw, doon ka lang sa north and south, isang malaking bagay na rin yung nakakatulong sa para bawasan yung energy. Meron tayong mga consumption. nakitang ganyan, di ba? Yung mga glass wall, pero ang init-init. So, Exactly. sinasaran din ng blinds, Exactly. di ba? Na magastos din. Oo. Okay. Inyong siguro mensahe, it was the 10th anniversary of Green Architecture Advocacy Philippines. How are you in your advocacy now that you're on our 10th year, and your message to our viewers? Okay. Well, we have always been inviting everyone to join us in our Green Architecture campaign, no? Ang ginagawa namin kasi, pinapalawig namin ang advokasya namin, in-encourage namin yung mga designers. Kasi, alam mo, ang arkitekto, talaga ang kumbaga, ang malaking solusyon ay nasa amin din eh. Kasi nga, ang buildings natin consume
40% of global energy, no, and carbon emissions, no, naglalabas tayo niyan. Buildings pa lang pinag-uusapan natin, hindi pa yung mga transportasyon, wala pang ganon. Pero pag i-add mo lahat yan, napakalaki ng epekto ng buildings. So dapat yung mismong practitioners. Practitioners manggagaling yan. Magsisimula yan sa practitioners because the way you design really matters, no? So, magiging And the way you choose energy-consuming ba siguro yung... your architects. Yes. Pumili kayo ng green architect, Yeah. no? Yes, yes. But our advocacy is actually includes everybody, lahat ng professionals sa construction. So, maliban lang sa mga professionals ngayon, sa mga architects, engineers, landscape architects, pati rin yung mga contractors, pati mga developers, and actually even mga potential clients. Kung sila mismo ang maghahanap ng green residence, eh then mas lalong lalaganap yung ano natin, di ba? You bring the consciousness kasi to their mindset. Kailangan yun eh. So para maging continuous and sustainable yung kanilang pagiging green. Okay, thank you very much for those insights and for joining us this morning, Architect Louie and Architect Arman.